Tawa ka dyan, tsunga. Nasasakit tayo! For this vlog, ato bisitaon ang Mount Tagaytay, kuyo gyapon na ato mga nakailagikan sa Stranger Scam. Ma'am, ampaw ma'am. Umbra. Hey guys, ato nakita mo. Nagnaog ko na ng ano dito, camping site na. Sa Mascam lang. So sakto rin gidagdagang kinagidal lang. Boyfriend material kini sa Renzo. Welcome to Rain's Vlog. Asa ka rin? Asa kita rin? Wala pa nag-upload. Ay, pag-expect kong mga next year. So right now, we'll be going to Mount Tagaytay. Maligo ka sa lake. Kira ka maligo. Ay, falls mo nang giihon. Ay, falls na sa lake. Wala mo sakay sa barko. Barko. Naiboat. Ang food nga to. Para lunch. Asan ito mamalit yung food? Bahala na naman. Wala ko platag manok sa kadalan. Pero final, nagkakuyot na gito no. Sige kong invite, Martis King Dako. Anong delivery ko? Kay Martis mo lang RD, unya, like magpahibaw sa rin ako Monday night. Na-curious gisiya sa vlog. Matagamogon sa mga inaniyo. Gabitay-bitay. Para unsa daw ni siya toys. Di, kanina. Para unsa daw na. Ang lapit ka sa mga tangkad lumod. Ala, tsaka na government. Joke. Ano na kung Hindi mo yung ano. Dalawa or yung yes. parang success. Ako ka-pretty. Muna siya itong maniniyot. Maniniyot! Kung sa Candid? Nag-expect mag mga 5 to 10 ra. Nabot mag 20 kapin. Pero salamat. So hi guys, we're on our way to Mount Tagaytay. Information hamak lagi. Useless ba ito ha? So actually, ang kaninga climb unta dapat chill climb unta ni. Yo kasabot sa akong bag, nang chill pa siya. Pero dili kay ko namin nakauban ba PWD siya dira. Okay. Siguro siya makita yung katkaton ng Tagaytay. Boy Scout of the Philippine Island. Pwede pa ta masakay. Hapit na eh? Ano kami hapit na unta? Ano ka ba hapit na? Doon na lang. Screen. So right now, napami sa 20 minutes na mo nga lakaw. Feel na nako nga. Ari na lang ko. Rin na nakukutok. Oh no! Ha? Sige, ako na sa pasaan na. Kala ka sa eyewitness? Kara. Ito po si Cara David. Masukal, mabato, maputik na daan. Pero hindi ito hadlang. Ay! Pero hindi ito hadlang sa isang mag-aaral na si Mikyo. 3 oras ang babaybayin niya para makuha lang ang libreng edukasyon kung saan ito'y dapat isang karapatan ng bawat batang Pilipino. Ngayon Jessica so Pumunta ang aming team kasi di ko kaya. At sa gitna ng aming paglalakbay, aming nakasabay ang ibang mga estudyante galing pang ibang barangay kung saan gustong mag white flower. So to the rescue na no, really okay. Porter to the rescue. Naiba na. Basta ka sa kag-laptop diha. Uy. Pag-work ka nga to work from mountains. Right na, nipahuay may very very light no. Nagpatawag ng porter ang mga ubang Kimberloo kay bugat kayo. Medyo pa may katunga. Ha, Mikyo, ganun kay mulatay da Mikyo. Slide man.
Wala na, latay na. Ano ba, latay-latay? Para sa vlog. Aww. Ilisan na nakugnaw. Ako na itong nilabang. Ito ko kaya. Ito ubos oras. Kasi mong bag, ma'am. Yung pag ako sa porter, di Oh, mo tapos puslan yung man, no? kunin mo. Bigla mo yung view Ah, nabito ko. Well, this is life. Ano ko napagod? This is life, oy. Hindi ko matubig. Hindi na kumansa. Sige, try lang. Chagit, nagsubos. Yun yung video, ha? May show ang lake, oh. Tada! Let's na tayo view ngayon, ani. Wow! Awa, gamay kakapoy, wey. Mawa, gamay kakapoy, brad. Actually, proud ko sa akong self kay medyo na manage na ako akong breathing exercise. Gamit ang pagdagandagan sas. So ito, mahapit na gini sa peak mga pila na lang kalakang. Oh, di siya sa peak day ko anday, campinganan di ay. Camping site. Woo! Oh, good. Minsan natuwa ang may likha. Kung karon ako mamit akong forever, tagay kog sign. Naan ako'y tinigom. Charot lang. Bayot kayo. Kaya pa ses. Kaya na. Pa na lang, 9.5 steps na lang. 1,000. Wapo na niya, uy. Sana all, halin nun. Oh, Boy! halin nun ba? Ay, mahalin dahil mahalin. Kansi ganita? Oh. Ay! Mag-LDR day mo. Ah. LDR na friendship ba? Ano ka? Defensive lagi ka. Bakit parang kasalanan ko? Parang galit ka. TL, supervisor. Lamay kay ka makadagkat-kak, manch. Wala na kag nag-survey sa mga syanda. Ma'am, shapit na ma'am. Duha na lang katikang. Ay, kung di mahagay. Hapit ako na ng bamboo. Marag pila naman ka bamboo among nagian, oy. Explain na yung sa klase nga bamboo. Chinese bamboo ba? Bisaya bamboo. Or ang bamboo ba nga naluthang na? Pero in fairness guys, let's check out view. Hawa diya, B? Charot try. Tara, master. Kung nakonsensya mo, dapat nabalik mo. Boy! At dito nagtatapos ang ating paglalakbay. Ito po si Cara David. At ito, ang eyewitness. Pwede na ay! Hi, friends from Opera. Hi, John Free. John Free. Hi, John Free. Uy, Tagalog ba yun? Hi, Jan. Ito may nga makabuild the community nga dili ra nga kanang mga laing tao. Hello. Good morning. Why sunrise yung nahitabo? Kay hubog ang inyong yan. Actually, naman tindahan dili guys. Tara eh. Kana siya tindahan. Paspas mi nakahipos sa among mga tent ug andam na sa sunod nga adventure. So check na to ang 360 degrees sa mismong site. Ay. Pak. Yes po, nakapag-leak ako kagabi. Diba? Paminawa ang background kay Chasmis. Inignaog na mo side trip sa amin paingon sa Malubok Falls. Duyan ni Bataoy. Ano mo, kuskus man siya. Ugot man. Niluwag ako. Are. Interesting nga mong sunod nga terrain kay maghabal-habal,
magbangka patabok sa lake? Wait, sa naglisod. Dali ako. Ano marimar? Actually, doon ra kay siya nga lake pero kinahanglan bangkaon kay laom mangkod siya kayo. Salamat kaya. Then ang next sample is maghabal na sa nga moagi ta og medyo watery/rocky ring nga terrain og medyo scary siya diri nga part kay murag feel ligid na mo ang ligid sa motor. Kuya ligid kay siya para na mo. Smile lang, pero nakayawan na. Then natural lang ni siya nga ruta actually nila kay mo gid ni sila ilang main nga road. Nanggahi man. Then napay papangpag si Mayor to finish it off. What an amazing experience. Stress ko, wait lang. Nakit kung diri sa gigan ng pamugong ba? Makalago. Problema na to. Resulta mga ingolani. Bigyan ng formation na to yan. Dahil rock formation, yung protein paggunit na ako, pakilong sa formation. Ang ako alam, sabi ka sugo na to, mag-ingon ani, mag-ago-ago, katuwa raman malipa yung tao. Pero dito mo, agay! Horse, di mo. Amazing guys, kamong hibawaan ba sa pagsukit-sukit nga ito nilang ate. Nga, kanito ako ng area dere, part na ako nila sa Cebu City. Then kumusta ka ako namin nga to sa babaw, highway na ako nila sa Busay pagawas sa JY. So di na lang may mamalik ka to sa Toledo kay since una scary ang daan ng ang gagayan sa motor. At the same time sa dool ra diri mas pabor diri. Di ba magaguhago ta. Ano ba ang ay, suko man kayo siya, oh. Nalang, oh, eh. Wala na. Asa na lang tayo putan, eh. Maglaki na lang magbalik. Og sa wala damha sa akong kakiat na ay pahitabo nga dili maayo. Ah! Shit! Mag-dislocate na siya. Saan mo na? Yes po, opo. Sa akong kakiat, nakatama ko og pato pag-ambak, then na-dislocate ang akong pupog sa left finger toe. O, di ba? Epekto na. Sabi ko na, di na sana ako bumukok, eh. 10 lang yung likes. Wish buhay Ito kasi, may pandar. Teka lang, natatakot ako sa'yo. Hindi. Ilan talaga siya? Masakit yan. Malamang. Ah, shit. Pero sabi nga nila, if you cannot control the situation, control the way you react. Padayon sa kiat.